Mismong si Senador Bongo nga author sa Malasakit Center ang nagdunol sa 50 million nga cash assistance alang sa Davao Oriental Provincial Medical Center. Pundo kini alang sa mga indigent nga pasyente sa probinsya nga walay ikabayad sa ospital. Matod ni Senador Bongo, tungod sa Malasakit Center nga mo'y padulngan sa kwarta, wala na'y mabayran ng usa ka indigent nga pasyente nga na-admit sa ospital. Pwede man naman, bisag magkambyo og administrasyon, kay malaod naman hindi naman yun ni mawala. No? Pero at least, kung atong tanawon sa kadugay sa panahon, through the initiative of Senator Bongo, with the leadership of PRRT, nahitabo yun na yung gitawag nato na Malasakit Center. And of course, daghan pang mga proyekto nga nahatag sa Senator Bongo sukad sa paglingkod ni PRRD isip presidente nato sa Pilipinas. With that, Senator Bongo, daghan-daghan kayong salamat. Natukod ang Malasakit Center sa Davao Oriental ni atong tuig 2020. Sa milabayng tuig, 7,366 na ka mga pasyente ang natabangan ug ning tuiga 4,000 na ang nakabenepisyo sa Malasakit Center. Batas na po siya. So, since batas na po siya, mandated by law naman po lahat ng DOH sa hospital. Halimbawa, meron pong na-create na bagong DOH hospital, pwede pong lagyan. Basta yung 4 na ahensya ng gobyerno ay maglalagay sila ng kanilang mga opisina doon para may pangtulong po. Kasi ang Malasakit Center po, it's a one-stop shop. Nasa loob ng hospital, yung 4 na ahensya ng gobyerno, PhilHealth, PCSO, DOH, DSWD, natutulong sa mga pasyente hanggang maging zero balance po ang billing ng pasyente. So, importante rito, qualified sila, sumunod sila sa criteria ng set by the law, ay magkakaroon sila ng Malasakit Center sa kanilang mga hospital, sa DOH hospital, and mga provincial or city hospital, but they should follow the criteria set by the law. Nakabarog na sab ang hospital sa mga ICU cases nga pasyente nga dili na kinahanglang i-refer sa laing hospital nga gipunduhan sab sa Office of the President. Became the recipient of the 86th Malasakit Center in the Philippines. The launching of the Malasakit Center here is very timely, especially in the advent of COVID-19 pandemic, which has further intensified the need to establish a one-stop shop where all of these can be addressed, all our problems, all medical concerns. Patients seeking medical and financial assistance will no longer endure the burden of queuing up for aid in offices scattered across various locations in Mati City, as the provision of assistance has been made more convenient and accessible through the large Malasakit Center in the province. Atol sa pagbisita sa senador, giapuran sab niini og tag 3,000 pesos ang 5,000 ka mga residenteng miyembro sa Fisher Fox, solo parents ug senior citizens gikan sa DSWD. Nang hatag sab og groceries, food packs ug nagpa-raffle og tablet alang sa mga estudyante ug naasay sapatos ug bisikleta. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.